Mo, hindi pa mama, ni mga anas ko, Among pana pa hindi nagpaalat. Hindi nagpaalat, nagpaalat ni Marunggay ko na ni lagat api ay alila da kada sulat ta sikat ibuon-buon da. Wala ilang palaga. Tapi, Ay di pila pang Na-blurred tayo mo. ate ni Darong ko, tapi pagtapat mong dala ko nga nang Darong. Uyaya ko na. Kaya nga mantaw sabi, ya, api Tempat ang dito, kasunod ta. kaya. Api ang rabi dito kaya. Sa day isa nga pala kumabiyabit at tita syempre awan to lang ka mamimiss ko di ba? Ilisi na kape ng tisole. Listen na kasi naman trip pa. Kaya lang api listen mo wala lang. You know, Uncle, I'm bad trip. Kaya agad katawa at tama talaga. Promise. Madang ibibidyo ka. Kitapat di pay na tayo ni. So, di mo. Ay lang ko ta, kitapat habang si Biyag pelang umadayo kat agibitak nung matay ito. Awa, na mas At ko na lang, Garli na Ali. Di asawa na ko na. Tugaw, mita. Ma, i-standby mo ba yung i-stop mo? Kung i-standby, siya da. Naka, Naka-standby.